Oy, welcome back. Welcome back. Another kain serye naman po tayo, no? Akong i-food taste food mga kabingka is online serye mga kabingka. Tara, intro, pasok. 2,000 years later. Oy, welcome back another food taste, no? Ako'y nakitaan day mga kabingka sa online mga kabingka, nagpa-deliver na po ko mga kabingka kay ang akong i-kuanda ni mga kabingka sandwich, no? Sandwich. Let's go. Dako kayo naging ko. So, fairness, palimot ko mga kabingka, tagpila ang price yan eh. Ano yung ito? Ano yung nasulod yung mga kabingka? Oh. Wow! Sulod natin, oh. So, this is 10/10. Ito, Dapo? Unang subo. Kasi guys ko. Yan over 10 isa. Okay ka ng isa po. Kalimot na kasi makakulturan. Basta nag-order lang po. No? Puno kay siksik po. So, let's go. Yun na. Come over there. Pag sure di ako. Oh? Pwede na. But ba? Ilang panginan nyo, baon jadi mo. Diba? But ba? Pwede. Isaw. Oh? Dah. Nagkagat. Ay, ay, ay. Bukan sabun. Na second bed, na bacon, na mga gulay, na itlog. Buk si panganing green. Kuya, ang ako nga nag-regina inyong gikoy-koy. Yeah. Hindi ko sure nga. Kani ba yung mito? Tama yung texture. Wow. Pag-anak ko, great yung mga kabingka is Juan, kanina ang pinagalami is para sa co-op. 11/10. Hindi siya. Ano lang din ko na sa bulak. Diba?
Maliban ang gulayan ng mga kabingka. Goods kayo, di ba? Pwede kayo pang baon ba? Nakay, kan, outing long distance, pwede ka rin busog na busog ka rin. So, kaning mga kaming iyang tinapay is dili siya ordinary nga pano. Lang kuan siya kanang imported. Di ba ito itong tikar na yung tinapay na makitaan dahil sa mga tindahan? Dili. Lahat. Ha? Oo. Hmm. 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 So, for the rate, no? Tagaan ako ni Chef Grado is 95, no? 95.5 mga kabingka. So, hanggang sa muli mga kabingka, ito po si DJ March in the place to be. Yo, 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 yo. Huh? Karami ang akong food adventure, food review, kung asan po ko dapat nga hinimutang sa sunod na to na kabanatag sa sunod na episode mga kabingka. See you next my vlog mga kabingka. Babush ka baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.